Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ngayon po ay bumagsak na ang bagyong Ambu dito sa Bicol Region. Kasama na kami sa Naga City. At salamat po sa Diyos sapagkat ang bagyo pong ito ay hindi nakalakasan. At ang inabot namin ay ulan na lamang at kunting hangin. Pero ang ulan na ito ay aabot pa hanggang alas 3 daw ng hapon. Salamat po sa Diyos sapagkat hindi na kami tinamaan ng malakas na bagyong ito. Unang landfall po sa summer ay napakalakas po, umaabot sa 150 to 200 ang lakas ng hangin. Kaya po marami ang napinsala sa summer. At nung lumipat na po ito dito sa Bicol Region, ay tuluyan na nga po itong humina at lumiit yung bagyo. Salamat po sa Diyos sapagkat hindi na kami tinamaan ito. Kasi po nung December, kung naaalala nyo yung bagyong Tisoy, kami po ay inabot noon at ang mga pananim po dito ay nasira. At ngayon po ay tumutubo pa lang at namumunga yung mga buko dito. At kung napinsala kami ngayon, marahil ay malaking paghihirap at pagdarahop na naman ang dadanasin ng mga taga Bicol Region. Salamat naman po at hindi na kami tinamaan o lumakas yung bagyo dito. Ligtas na po kami, hinihintay na lang po namin na tumila ang ulan at run out po dito, walang kuryente kaya hinihintay namin baka mamayang hapon ay magkaroon kami ng kuryente sapagkat yung report ng Kasuriko dito sa amin baka raw makadisgrasya kung hindi papatayin yung kuryente, baka may maputol na wire, baka may makuryente kaya pinutol muna yung kuryente dito. Sa ngayon po ay okay naman kami, hindi umapaw yung mga ilog, wala pong gaanong nagbaha, maliban na lang po siguro doon sa talagang mababang lugar. Pero sa ngayon po pinapakinggan ko yung balita, safe naman po at walang gaanong naging problema. Ang mas marami pong napinsala ay ang summer kasi po doon unang nang landfall yung bagyong Ambu. At ipagdasal na lang po natin ang mga taga-Samar na makaraos sila at makabangon muli. At sana ay matulungan agad sila ng gobyerno para makabangon sila dahil sa panahon ngayon may COVID pa, naka-quarantine pa. Ang karamihan sa amin ay wala pang trabaho. Kaya siguro kailangan ng ayuda ng gobyerno. At sa mga tao na mabuting loob na tumutulong, sa mga frontliners, marami pong salamat sa inyong lahat. Kami po ay naghanda rin nung bago dumating ang bagyo. Naglagay kami ng mga trapal sa mga bintana para hindi masira yung bintana namin, para maiwasan yung pagpasok ng hangin at ng ulan. Sa kabutihang palad ay humina yung bagyo, pero hindi po nagpabaya ang bawat Bicolano rito. Lahat po ay nag-prepare at naghanda kasi ang bagyo po ay hindi natin nababasa ang direksyon kung saan pupunta, tumataas, bumababa. Kaya nakahanda po yung Bicol. At sa balita po, lahat po yung nasa mababang lugar ay lumikas. Kaya po safe ngayon at ligtas. At wala pong casualty dito sa Bicol Region. Hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat. God bless and good luck.